Ganda umaga po sa inyong lahat. Uh, salamat sa Panginoon sa pagka tayo binigyan niya ng panibagong pagkakataon. Nandito po Uli ako sa Chungli. Dito po ako sa parking lot para siguradong hindi mawawala yung signal. Kaya ayos ko lang po ang cellphone. Ah, uh, bend natin ng konti. Tuloy po natin yung ating pag-aaral pero binabati ko po kayong lahat. Pastor Ads, good morning po sa inyo mga nasa Dubai, si Wewe, at yung mga nasa Pilipinas po, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, sa Anan, sa Tainan, si, uh, yung mga nasa Singapore, uh, sa Hong Kong, yung mga nandyan sa Sinchu, Junan. Pastora Heidi sa Canada, God bless po sa inyo. Faith, yung mga nasa Korea, God bless po. Ate Christy, Toto, isang magandang madaling araw dyan, Toto, sa Ras Al Khaimah. Hallelujah, God bless po sa inyo. Pagpalaing kayo ng Panginoon. Lagi po akong nagagalak sa pagkakataon na ibinibigay ng Panginoon na tayo ay magkasama-sama sa kanyang mga... Salita, uh, tayo po ay manalangin sandali. ang naming Diyos, salamat po sa inyo. Ano man ang aming sitwasyon na kinakaharap, salamat po sa inyo. Palagi nyo kaming pinapaalalahanan mula sa inyong mga salita at sa pamagitan ng banal na Espiritu na kami ay magtiwala. Magtiwala sa inyong pagkilos, sa panahon ng inyong pagkilos at sa mga pamamaraan na inyong, ng inyong pagkilos. Tulungan nyo nga kami na patuloy na manatili sa pananalig sa inyo. Salamat po, O Diyos, dahil hawak-hawak nyo kami sa inyong mga kamay at kami ay ligtas sa inyong mga bisig. Salamat po dahil tiyak kami, O Diyos, na anuman ang nangyayari, everything is under your control. Alam nyo po ang lahat ng bagay. Sa inyo po ang lahat ng papuri sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Bakit po ako nandito? Dahil uh, mamayang gabi darating po rito ang Pastor Joseph Masaredo, uh, Pastor Erning, at yung iba pa nating mga pastor, Pastor Serio, Pastor Pio, Pastor Joe, si Pastor Rap, at si Maika, no, yung aming pamangkin na nagpapastor na rin yan, naglilingkod na rin sa Panginoon. Anniversary po kasi dito sa Sunday, third anniversary ng Door Taiwan. Kaya hinihiling po namin ang inyong pananalangin na ang Panginoon ay sumama sa amin. Ang tema po ng anniversary ay To God Be The Glory. To God Be The Glory. Sa Diyos lamang po ang lahat ng papuri. Kaya Tuloy po natin yung ating pag-aaral sa Aklat ng Juan, Chapter 11. Uh, kahapon, diniskas na natin yung pagtatagpo. Nagpunta na ang Panginoon doon sa uh, Betania. Nakausap niya na si Marta. Nakausap niya na si Maria. Pareho silang hindi naniniwala. At yung mga tao ay hindi rin naniniwala. Pero tignan natin yung susunod na mangyayari. At, at nakita natin kahapon, nabagabag ang Panginoon. At hindi lang siya nabagabag sa loob, nakita sa labas, physically, yung kanyang pagkabagabag, siya ay umiyak. At sinabi natin kahapon, yung pag-iyak ng Panginoon, pagkabagabag niya, ay hindi dahil sa kalungkutan, it was a response from doubtful people yung mga nakapalibot sa Panginoon, kahit yung matalik niyang kaibigan, ay nagdududa sa kanya kaya siya ay nababagabag. The Lord is troubled whenever we doubt Him. Pero napi-please siya, nagagalak naman ang Panginoon sa tuwing tayo ay nagpapasala, ah, nananampalataya sa kanya. So tuloy po tayo. Basahin ko muna mula verse 38 na ano po tapos saka ako titigil do sa ating uh, pinagkatapusan kahapon. John chapter 11 verse 38 Muling nabagabag ang puso ni Jesus Kaya pumunta siya sa pinaglibingan kay Lasaw Isa itong kuweba na tinakpan ng isang malaking bato So nabagabag ang Panginoon Dumiretso na siya doon Again, uh, papaalala ko sa inyo Hindi pumunta ang Panginoon doon sa bahay Nando doon lang siya sa labas ng bayan ng Betania kasi hindi na hindi niya talaga balak makiiyak, hindi niya balak makipagluksa. Ang balak niya ay baguhin yung sitwasyon. So nagpunta siya doon. Babati uh, babati muna ako, Ilin, kumusta kayo diyan? Hindi ko pa nakikita ito eh. Simula po nung bumalik ako sa Taiwan, marami pa akong hindi nakikitang mga kapatiran diyan sa Daliao. God bless sa inyo diyan. Uh, so, isang kuweba na tinakluban ng bato. Now, hindi ko alam kung gaano ka si magselyo yung mga tao noon, ano po? Pero pagka ang isang tao ay apat na araw ng patay, nangangamoy na po 'yan. Naranasan po namin 'yan. Okay, pagdating roon, nila roon, verse 39 po. Pagdating nila roon, sinabi ni Jesus, alisin ninyo ang bato. So this will be an act of faith. Miracles always begin with an act of faith. Hindi ka pwedeng magkaroon ng himala kung hindi ka hahakbang ng may pananampalataya. Tandaan natin yan. Hindi ka pwedeng magantay sa pagdating ng himala. Hindi ka pwedeng ano, si Juan Tamad. Alam niyo si Juan Tamad na tatandaan nung tayo ay mga bata pa. Hihiga sa ilalim ng puno ng bayabas at Nagaantay ng himala. No, you need to reach out. Kinakailangan mag-umpisa sa act of faith, sa isang pagkilos na may pananampalataya. Uulitin ko po uli, miracles begin with an act of faith. So, this now is the act of faith. Alisin nyo ang bato. Natatandaan nyo ba nung uh, nag-discuss tayo, nung no, nasa chapter 2 pa lang tayo, Ano palang yata yun? January palang yata yun. Yung John chapter 2, yung panahon na nung kasalan, nung ang Panginoong Jesus ay gumawa ng tubig, uh, ginawa niyang alak. Saan nag-umpisa yun? It began with a statement of faith and an act of faith. Sinabi ni Maria, wala silang alak at sabi niya doon sa mga lalaki, Nasa mga naroon, good morning my brother, Pastor Ruben Antonio Lee. God bless you, I miss you, come to Taiwan. Nagsimula doon at sinabi ni Maria, kung anong sabihin niya, gawin niyo. At nasan yung pananampalataya ron? Anim na tapayan yon, Magbabalik-balik pa yung mga lalaki ng pag-iigib. Abay, kung hindi sila naniniwala, hindi sila mag-iigib ng tubig napabalik-balik so it was an act of faith kaya nagkaroon ng himala now dito sabi ng Panginoon alisin nyo yung ano, yung bato now, pwede nating gawing symbolical ito na kung gusto natin ang himala kinakailangan maging laan tayo na ma-expose yung kasalanan ma-expose yung problema hindi mo ma hindi mo magagawa ang sasakyan kung hindi mo bubuksan yung nakataklob sa makina. So kanina sinabi natin it begins with an act of faith. It begins number two, miracles need truth. Kailangan na katotohanan. I-expose mo yung baho. I-expose mo yung pangit at dito hindi nakalaan ng marami. May mga tao na gusto i-deny na lang ang ano, sitwasyon. i wag na lang natin pansinin, hayaan na lang natin 'yan. Wag na, ganyan na 'yan, ganyan na. Wag na natin ano, wala nang solusyon, no. You have to deal the problem. You have to come face to face with the situation. Haharapin mo yung sitwasyon, haharapin mo yung problema. Gusto mo magkaayos, haharapin mo yung tao. Ay eh, nako, hindi po pwedeng harapin kasi ma malabo na, ganito, baka magkamata, hindi. Sa pananampalataya mo na yon. Naniniwala ka, nagagawa ng himala ang Panginoon, kaya nakalaan ka na harapin yung problema, harapin yung, uh, yung tao. At dito, the Lord will come face to face with death, physical death. Haharapin ng Panginoon yan. Maghihimala ako, pero kinakailangan, harapin yan. Hindi po pwedeng nakataklob yung kuweba. Tapos sasabihin ng Panginoon, Lazaro, ikaw na lang ang ano, ikaw na lang ang magtulak ng bato. Hindi. May participation yung mga tao do sa Himala na gagawin ng Panginoon. Hindi ang Panginoon na nagtanggal ng bato. Yung mga tao ang kailangan magtanggal ng bato. Now, tingnan nyo ang reaction Verse 39, pagdating nila roon, sinabi ni Jesus, alisin ninyo ang bato. Sumagot si Marta, nakapatid ng namatay. So, tignan ninyo ito. Ulitin ko lang po, no? pinapaalala lang sa akin ng Panginoon. Huwag kayong matakot harapin ang problema. Huwag kayong matakot harapin ang mga tao. Kung nananampalataya ka sa Panginoon, nagagawa siya ng himala. Face the problem. Face the situation. Don't deny it. Harapin mo kasama mo ang Panginoon. Sumagot si Marta nakapatid ng namatay, Panginoon, tiyak na nangangamoy na ngayon ang bangkay, apat na araw na siyang nakalibing. Lord, wag! Wag po, Panginoon. Apat na araw na nakalibing yan. Tinanggap na namin yung sitwasyon. Nakapagluksa na kami. To si Maria, marami nang iniyak, wag na, Lord. So nakikita nyo, si Marta, wala siyang pananampalataya sa Panginoon, di po ba? This is an interesting situation. Kasi dumating ang Panginoon doon, kahit na yung dalawang kapatid ay hindi naniniwala, kahit yung mga tao na nakapaligid ay hindi naniniwala. May covenant of, ano, may covenant ang Panginoon noong time na yon. Talagang darating siya para gumawa ng himala. It is now between the Lord and Lazarus, Now, hindi kasi natin nakikita rito yung spirit world. Nasaan ang kaluluwa ni Lazarus nung time na yon? Nando doon siya sa, sa sinapupunan ni Abraham. Nando doon siya sa paraiso. At sila, alam nila anong yayari in the spirit. Spirit, see the physical world. Tayo, hindi natin nakikita yung spiritual world malibang ipagkaloob ng banal na spirito sa atin na makita. So this situation now is between the Lord and Lazarus and between the Father. No, 'Yung kasunduan na to ng Diyos Ama at Diyos Anak. Sabi ni Marta, Panginoon, apat na araw mabaho na. 'Wag nating ano. Verse 40. Sinabi ni Jesus sa kanya, Hindi ba't sinabi ko sa iyo na kung palataya ka ay makikita mo ang kapangyarihan ng Dios. O, dito natamemi na si Marta, tumahimik na siya. Hindi ko siya minamaliit si Marta. Tayo, malakas tayo magsalita kasi nabasa na natin yung dulo, alam natin yung kwento. Pero ini-encourage ko kayo, pagka nasa isang sitwasyon kayo, na parang ganun na, matagal na yan, patay na eh. Ganyan na, malala na yung problema, wag na, wag na natin katen, wag na nating ipanalangin, hayaan na natin, mag-move on no, pagkagustong gumawa ng sitwasyon ng, Himala ang Panginoon, kinakailangan tumayo tayo sa pananampalataya at sabihin natin, sige po Lord, mangyari ang kalaoban niyo. So mukhang umatras na si Marta. Verse 41, Kaya inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil dininig mo ako, alam kong lagi mo akong dinidinig, at sinasabi ko ito para sa kapakanan ng mga nasa paligid ko upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Nanalangin ng Panginoon. At ano yung unang binigkas ng Panginoon? Pasasalamat. Ano hindi ginawa ng Panginoon dito? Hindi siya humingi ng ano ng kapangyarihan. Hindi niya rin sinabi sa ama-ama, buhayin niyo nga po itong Si Lazaro, hindi. Dahil na-discuss na natin noong nakaraan, may kakayanan ang Panginoong Jesus na bumuhay ng patay. Meron siyang authority. Kahit siya ay nasa anyong katawan, anyong tao, siya pa rin ay anak ng Diyos. Yan ang misteryo ng Panginoong Jesus. God and flesh in one. Nagkaisa ang Diyos at ang laman sa katauhan ng Panginoong Jesus. Pero sabi ng Panginoong Hesus rito, Ama, nagpapasalamat ako, dininig niyo ako. Hindi naman natin narinig na nag-uusap ang Panginoong Hesus at ang Ama. Ibig sabihin, nando doon pa lang ang Panginoon sa malayo, naglalakad pa lang ang Panginoon, no, pakasama yung kanya mga alagad papunta sa Betanya, meron na silang ugnayan ng Ama. Alam na nila kung ano ang mangyayari. Alam na nila kung ano ang gagawin. Kaya lang, nanalangin ng malakas ang Panginoon. Nanalangin siya ng malakas para marinig ng mga tao. At sabi ng, mga, sabi ng Panginoon dito, Alam kong lagi mo akong dinidinig at sinasabi ko ito para sa kapakanan ng mga nasa paligid ko upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Nilakasan ng Panginoon yung prayer niya. Pag Ama, salamat dininig mo ako nakikita ko yung nasa paligid. Yung mga taong naroon, yung si Marta, si Maria, yung mga alagad ng Panginoon. Nananalangin, may kinakausap siya. Wala naman, wala naman. Nakatingala lang siya. Wala naman kulog. Ano kaya mangyayari? No, ano sila. At, at uh, sinabi ko lang ito pang maniwala sila na ikaw ang nagsugo sa akin. O sige nga, tingnan nga natin. No? Nagbubulungan siguro yung mga tao. Pagkaya, nabuhay. At ah, talagang ang may kinakausap siya. At talagang uh, sa ama siya nakikipag-ugnay. At talagang pinadala siya, eh, 'Yun ang patunay na hindi hindi lang nasisiraan ng ulo ang Panginoon, 'di ba? 'Yun ang paratang ng mga tao sa kanya, nasisiraan lang siya ng ulo. Nako, lalo nang nasiraan, kita mo, nakikipag-usap sa ulap. nakikipag pag usap sa sa arawan Panginoon. Hindi. Pag ito nabuhay, ah, may kinausap nga. So, hallelujah. Purihin ng Panginoon. Mga kapatid, gaano man kabigat yung problema nyo, huwag nyong sasabihan ng Panginoon, may minsan humihingi ng payo sa akin eh. Pastor, gusto ko sana humingi ng payo. Bakit? Eh kasi po, ito pong problema ko, wala nang solusyon eh. Itong pamilya ko, wala na, malabo na po eh. Nako, wag wag nyo na ituloy yung kwento. Kung humihingi ka ng ng payo, kung humihingi ka ng panalangin, mag-umpisa ka sa pananampalataya. Pastor, humihingi ako ng prayer kasi malala na itong problema ko pero alam kong kaya ng Panginoon kaya ipag-pray ninyo ako. O yun. Yun na masarap ipag-pray. Ulitin ko, alam kong lagi mo akong dinidinig at sinasabi ko ito para sa kapakanan ng na mga nasa paligid ko upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Pagkasabi niya nito, sumigaw siya. Lazarus, lumabas ka! Declaration of faith. Act of faith. Declaration of faith. Truth. Tandaan nyo yung prayer ng Panginoon. Tandaan nyo itong ginawa ng Panginoon. It was a command. May kapangyarihan ng Panginoon. Natatandaan nyo? Oh, huwag na natin, bilis na lang na natin. May kapangyarihan ng Panginoon. Naintindihan nyo kung ano ibig sabihin yan? Hindi kinakausap ng Panginoon yung bangkay, wala na si Lazaro doon. Yung kaluluwa niya ay nasa paraiso, pero yung physical voice ng Panginoon, it commands. Oh mga kapatid, tulungan ako ng Panginoon na maipaliwanag sa inyo ito. Pray tayo, Lord, tulungan niyo kami, maintindihan namin ito. Hallelujah, tulungan ako na Holy Spirit, maipaliwanag ko sa inyo kung paano niya ipinapakita sa akin. Nung nagsalita ang Panginoon sa labas ng libingan, ang kinakausap ng Panginoon, yung nando doon sa paraiso. Yung nando doon sa paraiso, yung ang kaluluwa ay naroon na sa kabilang buhay. Hindi hindi kinakausap ng Panginoon yung bangkay. He is speaking, papunta doon sa direksyon ng bangkay, pero yung tinig ng Panginoon, tagus yan hanggang doon sa paraiso. Oh, hallelujah! At yung paraiso, tinitiyak ko sa inyo, wala, wala yun doon sa lugar nila ron. Kaya kung si Lazaro ay nando na sa paraiso, dahil kaibigan siya ng Panginoon, kaya tiyak, nung siya'y namatay, hindi siya nagpunta doon sa impyerno. Hindi siya pinahihirapan. Lazaro, lumabas ka instantaneously. Yung kaluluwa na naroon sa paraiso ay nagsabi, kailangan bumalik ako. Oo, kailangan bumalik ka. Hindi si hindi si Lazaro ang nagpasya, mga kapatid, makinig kayo. Hindi si Lazaro ang nagpasya na siya ay mabuhay. Hindi pwedeng pigilan ng mga anghel. Hindi pwedeng sabihin tay ka, nandito ka na sa paraiso. Hindi ka na pwedeng bumalik roon. Hindi ka na pwedeng uling mabuhay nandito ka na. Hindi rin pwedeng sabihin ng Diyos Ama at sa Lazaro, nandito ka na wala na lang hindi ka na pwedeng bumalik, na imbalsa mo ka na. Hindi, pag nagsalita ang Diyos, ang anak ng Diyos, pag nagsalita ang Panginoong Jesus, death needs to respond. Ang kamatayan ay kailangang tumugon pagka nagsalita ang Panginoon, Lazaro, lumabas ka! Kaya kahit na imposible yung sitwasyon, kinakailangan sumunod sila sa declaration ng Panginoong Jesus. Bakit? Jesus Christ has the power to raise the dead. Oh, hallelujah mga kapatid, mga kapatid. Yung problema natin, napakaliit lang yan. Yung inyong mga iniisip, yung mga nagpapabigat sa inyo, napakaliit lang yan. You need God's word. Ang kailangan mo, you, you, you dwell on God's word. You believe God's word. Ideklara mo kung ano yung kapangyarihan ng Panginoong Jesus. Lazarus, lumabas ka! Mga kapatid, ibig sabihin, iyahatid uli yung kaluluwa ng tao walang karapatan na tumawid mula sa kabilang buhay papunta sa buhay rito. Huwag kayong maniwala dun sa, ay nagparamdam sa akin si tatay, ay nagparamdam sa akin ng, ang ati ko. May mga nagsasabi pa sa akin, pastor, minsan, alam mo, nandun ako sa isang ano, naramdaman ko parang ang pastor, nagparamdam sa akin. Hindi si pastor yan, nasa langit na siya, nagdiriwang na siya ron. Walang karapatan ang tao, yung kaluluwa ng tao na lumipat sa sarili nilang pasya mula sa kabilang buhay, papunta sa buhay rito, walang karapatan. Mga familiar spirits yan, mga espiritu yan na nanggagaya, hindi yan mga anghel ng Diyos, mga espiritu yan na nanggagaya, kahit ano pa maging reaksyon mo dyan, walang karapatan ang kaluluwan ng tao na lumipat mula sa kabilang buhay papunta papunta dito. But, ang nagsalita nung time na yon, ay eh yung the resurrection and the life siya yung may He is worthy. He has all the authority. Kaya, oh teka, ihahatid ka na namin, Lazaro. May mga anghel na naghatid dyan. Hindi siya pwedeng pumunta mag-isa. May mga anghel na naghatid sa kaluluwa ni Lazaro. Ibinalik siya doon. Either that or banal na espirito ang naghatid. Hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi na sinabi rito. Pero ganun na nangyari niyan, mga kapatid. Walang hindi pwedeng tumawid, sinabi ni Abraham, hindi pwedeng makatawid pakabila yung mga kahaluluwa. At bumalik doon at pagbalik doon sa sa katawan na yon. Kung si Lazaro ay eh, inimbalsa mo kung tinanggalan ng mga laman loobo o anuman o kung hindi man kung anuman yung naroroon sa kanyang katawan na kung naaagnas man yon mga kapatid I know nangyari sa pamilya namin yan yung kuya ko. Kung apat na araw ka nang patay na pumuputok ka na. No, tubig-tubig na yung katawan mo, naaagnas ka na. Pero nung bumalik yung kaluluwa doon sa katawan, pati yung katawan na restore yun, nagkaroon rin ng physical uh, health, physical healing. Bakit? Dahil nagsalita ang Panginoon, Lazaro, lumabas ka. Hindi nagpray ng napakahaba ang Panginoon. Hindi sinabi ng Panginoon, oh, oh sige, sige, lahat kayo pumikit. O oh, lahat tayo, mag-concentrate. Lahat tayo, ano, walang kaisa. Listen, He, walang kaisa ang Panginoon noong time na yon. Hindi po ako galit. Hindi ako galit. Excited lang ako doon sa sitwasyon. Walang kaisa ang Panginoon dun sa kanyang declaration, Doon sa paligid na yun. Walang naniniwala. Pero meron siyang kaisa, yung nando doon sa itaas. Yung kinausap niya kanina, Ama, salamat sapagkat dininig mo ako. Tapos na yung usapan sa Panginoon eh. Patay pa si Lazaro, tapos na yung usapan sa Panginoon. Alam na nila kung ano mangyayari. Tapos na, huwag ka nang magiiyak, Mga kapatid, huwag niyong iiyak ka ng problema, huwag niyong iiyak ka ng sitwasyon. Tapos na yan sa Panginoon. Naunahan ka na ng Panginoon. Stand your ground. Tumayu ka, magpuri ka na, manampalataya ka na sa Panginoon. Umawit ka na sa Panginoon. Hallelujah. At itong si Lazaro, lumakad. Kahit patay, susunod pag ang Panginoon na nagsalita. Eh pastor, ganito sinabi sa akin ng mga kamagahan ako. Ito sinasabi sa akin ng mga tao. Mga tao lang yan, mga nagsasabi na yan. Ang magkakaroon lang ng uh, fulfillment sa buhay mo ay kung ano yung sinabi ng Diyos sa iyo. So you stand on God's truth. You stand on God's word. Ano yung pangako sa inyong Panginoon? Panghawakan mo yon? Hallelujah! Hallelujah! Pastora Jane, kung ngayon ka lang nagbukas, ngayon ka na kasama balikan mo ito para sa iyo itong message na ito. Hallelujah. Puri ng Panginoon. Oh, hallelujah. Praise God. At lumabas nga ang namatay na si Lazarus na nababalot pa ng tela ang mga kamay at paa at may takip ng tela ang mukha. Sinabi ni Jesus sa kanila, kalagan nyo siya at palakarin. <laughs> Alam niyo ba yung ginagawa nila, yung pinupulupot yung mga bangkay? Kaya si Lazaro lumabas, ano yung sabi ng Panginoon? Kalagan niyo siya at palakarin. Ibig sabihin, hirap na hirap lumakad itong patay na ito. Eh, By natatali yung kanya, ano eh, si Lazaro eh. Nakatali yung paan niya, nakatali, di ba, na yung parang mami. Kaya hirap na hirap lumakad yan, parang ano. Kaya sabi ng Panginoon, oh, sige, o, participate kayo naman, tanggalin niyo naman yung kalagan niyo yan at hayaan niyo siya makalakad na malaya. Miracle lang himala ng Panginoon. Hayaan yung kumilos ang Panginoon sa sitwasyon ninyo, mga kapatid. Huwag nating sasabihan ng Panginoon. Panginoon, napakahirap na nito, hindi ko na kaya. Eh, pray ka nga, nag-umpisa ka naman sa hindi kaya. Ang sabihin mo, I can do all things through Christ, hindi sa aking sarili. Sige, kakayanin ko ito. Hindi, kakayanin mo sa pamamagitan ng Panginoon. It starts with the Lord's authority to do miracles in your life. Hallelujah. Tigil na muna tayo rito. Hallelujah. Mananalangin tayo ngayon ang simple rin. Bukas na natin itutuloy yung 45 to 57. Manalangin tayo ng simple. Alam nyo, ang paniniwala, ang pananampalataya, hindi kailangan na maraming salita. Hindi kailangan na maraming paliwanagan. Manampalataya ka lang sa Panginoon. At ipaalala ko sa inyo yung sinabi ko sa inyo kahapon. Ano ang tamang pananampalataya? Ang tamang pananampalataya ay e eh hindi yung, Sige, nananampalataya ako, gagawin ng Panginoon yung gusto ko. Wag. Ang tamang pananampalataya ay sige, nananampalataya ako gagawin ng Panginoon kung ano yung tama para sa akin. I will trust him. Huwag kayo mananampalataya sa panalangin nyo. Pinagpray ko na yan kaya ganito na yan. Sa Panginoon ka mananampalataya. Don't have faith on your prayer. Have faith on the Lord. Have faith on the Lord. Amen. Amanaming Dios Diyos. Ano man ang sitwasyon ng aking mga kapatid, tulungan niyo kami. Sabi nung isang lalaki na kausap niyo dati nung kayo ay naririto sa lupa, Panginoon. Lord, I believe. Help now my unbelief. Naniniwala kami sa inyo, Panginoon. Pero minsan sumisiksik sa amin yung mga pagdududa. Tulungan niyo kaming mawala yung mga pagdududa namin. Tulungan niyo kami humakbang sa pananampalataya. At magsalita ng inyong mga salita. Salitain namin ang kapangyarihan at kakayanan ninyo na baguhin ang sitwasyon ayon sa inyong kalooban. Hindi ayon sa gusto namin. Ayon sa inyong kalooban. Ayon sa inyong kapamahalaan. At ang ko, kung meron akong madiin na dalangin, eh yung aming faith at desire e eh, mailine up, malinya dun sa inyong pagkilos so that we become one in, with you in spirit and in thought, na magkaroon kami ng kaisipan ninyo na kung ano yung kalooban ninyo, ganun din ang nasa kaisipan namin. Salamat sa inyo. Palakasin niyo po ang inyong mga anak sa pamagitan ng salitang ito, sa pamagitan ng banal na espiritu. We thank you. Lord, I thank you. I appreciate you. I praise you. Sa inyo lang ang lahat ng papuri at pagdakila. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. God bless po sa inyo. pagpalain kayo ng Panginoon, i-review nyo po ito. Panghawakan natin sa Panginoon at purihin natin siya at pasalamatan. Pray nyo po kami. Anniversary, third year anniversary dito sa Taiwan ng Dorofay Church sa Sunday po iyan. God bless po sa inyo. Pagpalaing kayo ng Panginoon.